Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukul, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Ng bomba, hirap papapapapam. Pakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. RK Camp Music. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukul, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na!
pam pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw hirap pam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglumanta sayaw na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw hirap pam RK Camp Music aha ey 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 aha aha Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. DJ Eric's name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong gibalsamar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw hirap pam bakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw hirap pam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle rampahit ang mga bukol pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglumanta sayaw na aha ey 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 DJ Eric's aha name. ratatatatatan ng bomba hirap pam pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang Ayan, shout out Ma'am Sweet. ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang Good viewers evening. ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan Nag-ano pa ako ng attendance. Ayan, good evening. Good evening sa lahat. Sa mga nandyan sa Facebook, ayan, pwede kang pumunta sa ating YouTube. Mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal Kayo dito sa YouTube, guys. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. At attendance na po ang lahat. Attendance na. Sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap pam ratatatatatan sayaw hirap pam RK Camp Music
Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Wala. Shout out. Ayan kay Ma'am Sweet. Good evening. At hi. Bill lang. Kaya ayan, attendance na kayo guys. Sinto karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi ug sudan. Good evening, good evening. Happy Monday. Ayan, attendance guys and like and share. Yes man. Ayan, like and share po mga guys. Mga langga, like and share. Turtle ko sumubak ni wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan nagtuba. Ayan, diba? Matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapa. Ayan, thank you Ma'am Sweet V. Okay, at ayusin natin ang ating asambang. Ayan. Ma'am Rhea, mega love shout out. Good evening. Tatatatantan ng bomba hirap pam pakusin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug And palike and share mga guys. sa mga musayaw para dagang viewers. Magandang gabi din sa'yo, Ma'am Rhea. Sabaw-sabaw, aw! Ratatatatatan ng bomba, hirap, papapapapapapapam, ratatatatatan, sayaw, hirap, papapapapapapam, kamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip, ang wiggle-wiggle, parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot, manglupad ta, sayawin na, sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa, diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba, hirap, papapapapapapam, ratatatatatan, sayaw, hirap, papapapapapapam, RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. DJ Eric Name. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba, hirap, papapapapapapam, ratatatatatan, sayaw, hirap, papapapapapapam. Bakusin ko karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw. Ayan, mega love shout out sa lahat. Viewers ang mga mutanaw. Ayan, hintayin lang natin iba nating kasamahan. Ratatatatatan ng bomba, hirap, papapapapapapam, ratatatatatan, sayaw, hirap, papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag, lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip, ang wiggle-wiggle, rampahitan mga bukol, kul, parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot, manglupad ta, sayawin na.
Tan ng bomba, Okay. hira pam pakosinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang hira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso Ayan, good evening, everyone. ginapanuhot manglumad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam arcade camp music. Ayan, shout out guys. Hintay-hintay lang tayo ng ating ibang kasamahan guys. Ayan. Mix Club. Mix Club. Mix Club. So, habang naghihintay tayo ng iba nating kasamahan guys, ayan, pa-like and share. Pa-like and share po. DJ Eric's name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Bra! Ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang hira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi ug sudan nga sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle rampahit ang mga bukol pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglumad ta sayawin na. Aha! Hey! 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 DJ Eric's Ratatatatatan ng bomba hira pam pakosinto karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang hira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglumad ta sayawin na sound trip sa manglaba Ng Katlia, ayan. Attendance na guys, attendance na kayo. Check ko yung attendance natin. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hira pam ratatatatatan sayaw wira pam arcade camp music.
Ayan, shout out sa lahat. Ayan. Thumbs up from Sir Junski. Ayan, thank you Sir Junski. DJ Eric Name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog Ayan, thank you Sir Junski sa iyong patamsak. Ayan, shout out sa lahat. Ayan, shout out kay Buhay Guardia. Ayan, so shout out na natin sila. Ayan, patapos na yata sila sa kabila, guys. Okay, attendance na guys at ikakopy ko ng inyong mga pangalan. Viewers ang mga mutanaw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam pam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may dinis mute nga Nag-attendance na kayo guys? Wala akong nakita. Lagot na. Saan kayo nag-attendance? Exit ako. Hala, oy. Saan kayo nag-attendance guys? Bakit wala? Ng bomba hirap papapapam papapam pam pakusin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw Ala, nandito kayo. mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam pam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Aha! Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. DJ Eric Name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong gibalsamar ulpot ang sampot tong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog Brr! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam pam bakusin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam pam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle rampahit
hira pam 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 pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi umsudan nga sabaw sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira pam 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 ratatatatatan sayaw hira pam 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 kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hira papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hira papapapapapam pam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Aha! Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Club. DJ Eric Name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog Brr! Ratatatatatan ng bomba hira papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hira papapapapapam pam bakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hira papapapapapam pam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle Ay, talaga naman. wiggle wiggle Ayan guys, shout out sa lahat. Good evening. parisan nagtuba nga bahal kung mahubog Ayan, palike and share mga guys at attendance na po tayo ang suot wako'y para makapag-start na po tayo guys. sayawin na aha ey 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 DJ Eric Name. Okay. Tan ng bomba hira papapapam papapam pam pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi umsudan nga sabaw sabaw aw ratatatatatan ng bomba hira papapapam papapam pam ratatatatatan sayaw hira papapapapapam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang Nawa oso na pook internet ang ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw Nangyari na dito. sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa Naghang ang laptop ko na naman guys. Tatatan ng bomba hira papapapam papapam Wa na talaga to. tatatan sayaw hira papapapapapam pam RK Camp Music. Ay na lang.
Okay guys, pa-like and share tayo guys. Yatay na ano. Hindi nakikisama. Diyos ko. Okay. Okay na tayo. Pa-like and share mga guys. At habol tayo sa attendance guys. At habol tayo. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba. Hirapapapapapam. Ratatatatatan sayaw. Hirapapapapapam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matangtang. Ayan, shout out natin. Kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Ma'am Sweet V, ayan, shout out. Bilangki, shout out. Ma'am Rinria, ayan. Buhay Guardia, ang Katlia, shout out. The Mountain Princess, Savannah Adventure, Mami Panda, Sis Ganggay, John Joseph Vlog, Sweet Kids, shout out. Ma'am Enday Beth, ayan. Bisayang Dako, Ter shout out. Sis Ganggay, Ma'am Anvang, ayan. Master of None, ayan, shout out. Sir Likayan, shout out. Ma'am Inday Elsa, shout out. Anak ni Kadagat, si Lilian ni, shout out. Star Ninja, ako si Kabugto, ayan, si Ma'am Rinria ulit. Sir Abay, shout out. Ayan. Si Ma'am Sweet V. Shout out guys. Okay. Yan guys, pa-like and share tayo. Sumog backflip mag wiggle wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y makibisan ginapanuhot. Manglupad ta sayaw na. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na. Tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap. Okay guys, like and share and attendance tayo. Ayan guys, ilan pa lang dito nag-attendance? 4 lang sasali. Ayan guys, attendance tayo guys. Attendance tayo. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba. Hirapapapapapam. Ratatatatatan sayaw. Hirapapapapapam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tang. Hira na og kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirapapapapapam. Ratatatatatan sayaw. Okay, kukunin ko na yung attendance natin guys. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusong mo backflip wag wiggle wiggle. Rampahitan mga bukol.
Tan ng bomba, hirap pam pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Miss Idol Vlog, shout out. Hello Ma'am Dan Tamsak. Ayan, palike and share tayo guys. Palike and share. Medyo malayo kasi yung laptop ko. Mahirap na. Lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso po. Ayan, palike and share tayo guys habang naghintay tayo ng ating mga kasamahan. Sayawin na sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan. Sayaw hirap pam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Tambay lang phone ko, kaya habang nagpapaantok lang masakit kasi. Sige Ma'am Miss Idol Vlog. Ayan, get well soon po Ma'am Miss Idol. Mix Club. Mix Club. Mix Club. DJ Eric. Okay guys, habol tayo sa attendance guys. Basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito mo sa kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan At inaayos kong ating roulette. Ayan. Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan. Sayaw hirap pam bakusin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Ratatatatatan ng bomba. Hirap Sino pa ba? ratatatatatan. Sayaw hirap yes man. Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle. Rampahitan mga bukol kul. Pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta. Sayawin na. Aha! Ey! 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 DJ Eric. Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam pakusin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan. Sayaw hirap pam gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta. Sayawin na sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan. Sayaw hirap pam RK Camp Music.
nandito kayo? Saglit lang guys. Ano ba nangyayari dito? Hello guys. Dito guys. Tayo sa baba guys. Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sa yagapil. Sa tong gibang samar. Ulpot ang sampot tong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Saglit lang guys. Tantan ng bomba. Hirap papapapam ratatatantan. Sayaw wirap papapapapapam. Bako singko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagag viewers ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga sabaw. Nandun ka pala kayo sa baba guys. Ayan. So, nandito na si Ma'am Grace, Zach's Diary, Ma'am Nelia, at Katlea. Rampahitan mga bukol. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawi na. Aha! Hey! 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 Tantan ng bomba, hirap Hi, Ma'am Ilongga. Ako singko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Bakit naglo-load Ayan. yung Ma'am Ilongga? Sugudwanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Loading ako. Kaulaw ana ang Okay na. sikreto sa mga musayaw. Basta natin Para yung bata. dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi umsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Sige. Ratatatantan ng bomba. Hirap papapapam ratatatantan. Sayaw wirap papapapapapam. Kamay niya kunot nga hubad. Ma'am Nayet, good evening. Habol Ma'am Nayet. Lupig may teenage mutant nga turtle. Kusog mo backflip mag-wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. Sana si ano, si Ma'am Anbang. Saan ka na? Akibisan ginapanuhot. Ay, ano, Manglupad na. Sayawi na. Sound trip sa manglaba. Jebs pala, Jebs. Puso-pusuhi ang nasa planggana. Ay, Sir Hasta Abay, mukha kong Ma'am makakiyod na tungod sa sunat. Maganda Nga pala hasta dito sa ngayon cellphone sa habang nakahiga. Diba? Aha! Ratatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Saan sila nakaigat? Sayaw wirap Sir Abay. papapapapam. RK Cam Music. Aha! Hey! Hey! Try ko nga to i-share screen. I-copy ko lang siya kay nagahang yung ano, yung laptop ko. Oo, try mo Ilongga. Kahit na. Bilis lang naman, madali lang. Pag i-copy ko siya, tapos nagahang siya dun sa ano, sa attendance. Kaya inisa-isa ko. Sinulat ko isa-isa. Mabata matigulang masayaw na. Basta Pwede makadungog naman. sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sa yagapil. Hasta tong gibang samar. Bas, Oo. nakakapala. Tapos yung ibang attendance nandun sa pinakababa. Katong mga hubog. Akyat. Ratatatantan ng bomba. Hirap yun lang. Nandito na. Ratatatantan. Ayan. Sayaw wirap papapapapam. Hindi makita. Bako singko karila gubo. Na-share ko na ba, ma'am? Baho kay mula gubo. TikTok Wala pa. tagsuguan ni undang Click yung taman share. kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagag viewers Ayan. ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Yan, okay na. Ratatatantan Ayan na. ng bomba. Hirap papapapapam. Ratatatantan. Sayaw Kasi dati nung nag-live ako ng umaga, okay naman siya. Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag.
kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wa ko'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na. Aha! Ey! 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 DJ Eric Tan ng bomba, hirap pam pako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang. Ayan. Ma'am Charmaine, shout out. Ayan, good evening. Ayan guys, sabol kayo sa attendance natin guys. Check ko dito sa baba. Kaya nandito siguro sila. Nandito nga. Uy, makisama ka naman. Ayan. Hi, Mar Charmaine. Akyat ka daw. Kanta ka daw. Unlimited song. Kung merong unlimited income, unlimited song, ikaw. And akyat Ma'am Charmaine. Ma'am Nayit, wala kang link. DJ Eric's name. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam. Nagsasalita ka, Ma'am Cindy? Wala ko narinig eh. Hindi ako naririnig. Ayan, meron na. Ayan. Ma'am Nayit, wala kang link, Ma'am Nayit, sa dalawang account mo. Ma'am Charmaine, akyat. Parang mag-isang oras ako dito sa attendance. Diyos ko. Nasaan si Ma'am Perlin pala? Wala sila dito, nandun sila sa kabila, sa side ng amo niyang babae. Mamayang gabi pa yun uuwi. Akala ko kanina, alis din kami. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap So okay na guys, mag-roll call na tayo. gamay nga kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle-wiggle. Parisa nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, TikTok ang oso pook ang suot. Hi, Ma'am Nayet. Ginapanuhot, manglupan ta,
Mega love shout out, Ma'am Nayet. Ayan, tayo present guys sa matatawag. Andito na si Sir Abay, Ma'am Anvangs, Ate Che, Bernard Manuel, Brian Babaw, Charmin Channel, Dungkulis, Gangayra Vlogs, Inday Elsa, Ivy Clotario, Jinsig, Junski, Katlia Benjamin, Langke OFW Vlog, Ma'am Joris, wala ka? Lagay natin. Parang nilagay kita kanina. Ayan, Langki, Manelia, Nayet, Rinria, Savannah, Sweet V, Tila MG, and Zach's Diary. Ayan, habol tayo guys sa mga gustong sumali. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Wala namang bago, ano? Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam bakos yung karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Lagay natin si Ferlin, di pa siya nag-attendance. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may tinis mute nang nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahit ang mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang Okay guys, magruleta na tayo. Kuya Guard. Ayan Kuya Guard, habol ka Kuya Guard. Lagay na kita dito sa ating ruleta. Ayan, sino pang hahabol dyan? Habol lang guys. Magruleta na tayo. Ng ating saglit, check ko, may login pa ba ako? Login to tayo guys. kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw Kuha tayo ng ating login to. Wait lang, check ko dito sa baba. Ayan. Mabol si Sir Best 3. ana sinanay kong mulapag lupig may tinis mutan nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot Ayan. Dito ka na Sir Best 3. sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Aha! DJ Eric's name. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba hirap
Di siya nagsasalita, Mars. Hindi ako naririnig. Naririnig ka ngayon. Kanina nagsasalita ako. Akala Service ko 3, nandito ka na po. Ayan, nandito ba si Langki? Yes, Ma'am Dagol Yangers, nandito ka na rin po, ma'am. Okay, wala si Langki. Hanap tayo. Baka busy pa yun. Shuffle natin ulit. Ayan. Uy. Sir Dong. Ayan si Sir Dong. Okay, hanap tayo ng iba, guys. Shuffle nawala na yung natin. share mo. Di na nakikita Ha? yung share. Yung share mo na Baka wala. nalaglag. Saglit. Nalaglag. Nasaan si Sir Dong? Wait, Sir Dong, tabang. nasaan din? Ma'am, Ma'am Dagol Diyan ba na si Sir Dong? Sir Dong, log into. Type present. Wala ulit naririnig. Hala, bakit? Ayan, okay na. Okay na. Baka sa V8 ko. Mm. Baka sa V8 ko. May problema. Nakahiga ka pala, Ma'am Jo. Uy, ayaw na niya. Sis Ganggay. Yes, Sis Ganggay. Ano ko na? Na-receive ko na. Na-mute. Ay, nag-mute ka pala. Kusa. Dahil siguro sa internet. Ha? Na-mute kusa. Noy, baka sa internet ko. Kasi nalalaglag yung ano ko. Oo Yung nga. isang ano, sa laptop. Your browser can't access your device daw. Patay na. Share screen. Mag-aalasin ko na, hindi pa ako nakapag-start. Mag-aalasin ko na dito. Tulog. Hindi pa ako matulog. Nakidala. Nagpapahinga si Ma'am Jo, Sis Ganggay. Ayan, shuffle natin. Parang na-busy ang lahat ngayon. Simula kahapon talaga. Yung cellphone ko. Ayan, si Ma'am Grace. Ma'am Grace, type present po. Log into. Parang konti lang yung ano ko, yung tulog ko. Maya-maya ako nagigising. Ma'am Ivy. Good evening. Miga love shout out. Hindi ka rin makatulog. Ayan, Ma'am Grace. Kasi nakakabaliw. Pinagpuyatan ko yung ano, yung dun sa mga leaders. Private Ay, group. napakahaba Yung- isang oras eh. Tapos nagsimula ako, Ma'am Ilongga, naglalaba ako.
natapos ko, tapos na din ako Mm. maglaba. Kasi ang haba nung ano, no, dun sa una, sa step 1. Ayan, nandyan si Ma'am Grace. Okay, si Ma'am Grace ang ating login to. Hi, June. Nalaglag na naman. Ma'am Anbang, shout out. Ayan, umakyat. Siya kakanta talaga ito. Sino maglalapag? Ma'am Anbang? Ikaw maglapag, Ma'am An. Oo, siya maglalapag. Ma'am Grace, shout out Ma'am Grace. Good. Ano nga yan sa Canada? Tanghali ba? Ayan, parang tanghali no or umaga. Nalalaglag yung ano ko. Hina ng internet dito sa kwarto namin. Dinala kasi ni Amo yung router niya. Halatang nakikiconnect. Pwede bit-bitin? Maliit lang siya. Parang ano lang siya. Parang power bank lang siya. Ah, Siguro ano, mga ito ganito, kalahati nito. Ganun lang siya. Ayan, ay power parang tayo bank. ng power bank. Yun yung sa Oh, ano ito, maganda ito siya. 30,000 ma. Ninang Grace. Ayan guys, type start na tayo guys. Type start. Ang ganda na ngayon kasi wala nang ano. Mechanics doon na lahat, 'di ba? Oo. Sino hindi nakakaalam ng mechanic? Umalis na kayo, Charis. Balik kayo dun sa ano, sa private group. Panoorin ulit. Ayan, nag-type start na sila. So, start na tayo sa ating login 1. Hala, hindi ko pa pala nalipat si Ma'am ano. Si Ma'am Grace. Jub, bakit ayaw makat, Jub? Jub, si. Ay, nagsasalita ako. Sabi ko, sino yung login to mo? Si Ma'am Grace. Ay, hindi pa nalapit. Ilipat ko siya. Ay, lipat mo. Sige, ilapag ko ng login 1 ha. Sige, sige. Salamat. Kararating ko lang talaga. Kakadating lang pala. Galing sa date. Galing sa... Eh. Saan galing? Secret. Chismosa. Siyempre sa trabaho. Eh. Talaga? The reverse circle. Trabaho ba talaga? Secret. Sige. Pakantayin mo na dyan yung bisita mo. Ha? Kanta ka na. Ano nangyari? Abosis mo. Tignan mo kung nasan ako, paano ako kakanta. Saan ikaw? Nakahiga? Hindi ka pa ba 101% okay? Hindi, okay naman ako. Kaso ang sakit ng bewang ko. Baka naglilihi ako. Naglilihi ka. Anong gusto mo? Gusto ko nga ng ano pares. Tapos iyaw-iyaw. Ang sakit. Pag parang first time ko ulit sumakay ng bus. Sumakay kasi ako ng bus. Nakatayo lang ako hanggang parang napakalayo ng pinanggalingan ko. Tapos nakatayo lang ako hanggang makauwi. Ang sakit ng bewang ko talaga.
Kasi upo ka ng upo eh, lalo na pag may mga live, di ba? Halos upo-upo, walang tayo. Oo, first time ko na lang ulit sumakay ng bus. Hindi, kahit sa jeep, hindi na ako nakakasaka. Kahit nakatayo pa lang, may bayad. Tayo pa man, urupo, may bayad. Oo. Na-stuck na si Ma'am Ilongga. Ano yan? Stuck on you. Sabi down, divin maso, that I just can't lose. Sana, mawe. Pero naririnig ako. Ayan, gumalaw na. Pas ka daw kay Sir John. Ayoko Angkas umangkas ka sa kay kanya. Sir John. Iangkas niyo yung kasama niyo din sa live. Che. Tapos na yata siya. Dito na siya, oh. Ay, bababa na pala ako. Kakanta ka pa nga. Sige, kakanta ako. Stuck on you. Mahal, maliit lamang. pero magubat to. Sarabay. Okay, guys. Ayan. Check natin ang login 1. Tawa ko ng tawa dito. Jealousy. Anong Saglit jealousy lang, yung guys. sa bintana? Stuck on you. Jealousy yarn. Jealousy. Jealousy daw ng bintana. Okay, tatawagan ko na yung mga nandito sa ating login 1. Tatawagan niya na daw, guys. Totoo. May phone number pa dyan. Nagkasakit lang si Carbs ko, may pinalit agad. Grabe ka naman. Nag-stuck on yun na naman, oh. Hello, good evening, Sir Babaw Channel. Sino po inviter natin? Asan na yung magla-login 1? Hindi wala. Na-stuck na. Maganda din naman si Mars Jory. Hayaan nyo, guys! Hindi ako maganda. Ano ako? Ano ko lang. Kakalabas ko lang sa hukay. Saan na yung magla-login mo? Sain mo na. Okay, login 1. Okay na, gumalaw na. Ayun na. Nagbasa na ako. Hindi pala ako narinig. Sige guys, type present sa mga nandyan. Ay, kung hindi ka matawag, habol ka sa ating login 1. Ayan.
Nandito na si Kapuso Vlog, Renria, Dagulyangers, Best 3, Sweet V, at Ma'am Savannah. Ayan guys, habol tayo sa ating login 1. Hello Sir Junsky, shout out. Hindi tayo natuloy kanta dun sa kabila. Dito ka na. Kaya dito ka kakanta. Dito kakanta si Sir Junsky. Ikaw ang kakanta. Sinong kakanta? Ako? Ikaw? Tayong lahat. Tayong lahat ay kakanta. Sige. Opo, kakanta Sir na Guard. ako. Pwede pa. Kakanta na ako. Habol lang. Sige. Oo, habol lang ako. Bahay kubo kahit munti ang alaman doon ay sorry think I must at alone. Ay, kakantahin ko pala yung kanta ni Sir Jun Lasso dito sa Dong IB. Maraming sira ulo. Mali. Kasama na si Sir Abay at si Junsky. Mga sira ulo. joke lang po. Ano nga yung kanta ni Sir Jun Lasso? Nakalimutan ko yung kanta niya. Hindi ako Admin, hindi naliligo. Ay, pwede. Kasama ka Binubuking talaga. kasama na siya doon, Ma'am Ilongga. Sa hindi naliligo. Alam mo, si Ma'am Anbas, napakadaldal dito, pero pag may meeting, hindi nagsasalita. Uy, alam mo naman yan, nasa nasa trabaho ako. Kahit Iyak masyado, kahit nakapagsalita. mag-type man lang doon, hindi nagta-type. Kasi minsan nawala-wala ako, tatawagin ako, ganun. Yeah. Thank you, Sir Junsky. Happy mutmut. Natimingan din kasi pag start ng meeting, dumating ang amo ko. Kaya ano. Sige, approve. Hi, Ma'am Beth! Sabi mo muna, Master, pahabol. Master. Yes, Ma'am Beth. Pwede pa po. Attendance lang, Ma'am Beth. Ay, Master, pahab. English ka muna, Ma'am. Oo nga, English muna. Ang tagal naman umakyat nitong isa. Ay, di pa pala ako nakaakyat. Mali pala ito. No. Mic check. No.
Nag-stuck on you na naman si Mami Longga. Tak, tak. Stuck on you. Na-stuck siya kuno kay wala signal. Ayan guys, final listing na guys. Pag na-stuck pa si host, babasahin ko. Bilis mo naman magdapat. Ayun. Ayan. Okay na. Hindi na ako nag-stuck. Ayan. Galaw-galaw. Done final listing. Okay. Thank you, Ma'am Ann. Ayan. Yung nandito sa ating final listing. Inday Beth, Renria, Goals Guli, Best 3. Ayan. Yan pa lang guys. 4 pa lang sila. Habol tayo sa final listing guys. Ano yan? Hello, madlang people! Mabuhay! Ay, dito na ako. Talaga. Ayan, walang humabol sa final listing. Ayan, nandito na si Kapuso Vlog at Ma'am Savannah.
lang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ang bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni Okay, kanta na tayo. Okay, Sino maguna? kanta na. Sir Junski. Masok. Rapapapapapam. Masok, Sir Junski. Ako na una, para alis na ako. Aalis agad. Alis na ako kasi nangangati ako kapag meron akong kasama dito na kaaway ko. Hoy, ang sabi, wag daw mag-away. Kaya mag-peace na. Sino nagsabi mo? Ano sa mga good vibes ba? Banatan mo, Ma'am Ilongga. Sino babanatan ni Ma'am Ilongga? Uy, loko ka sa abay. Wala akong babanatan dito, Sir Abay. Wala dito si Ferlin eh. Alam? Doon si Ma Ferlin sa New GC. Ang kati mo pala, Ma'am. Hindi, iba naman kasi yung kati na sinasabi ko. Hindi ako mapali. Yon. Ay. Hindi ako mapali. Okay, let's do this. Let's do this rabadabang o isang patak mo lang. Isang patak lang. Isang katutak ang naugasan. Ay. Isang patak lang. Isang katutak ng of sa StreamYard. Saan ko naririnig yun? No, ang naglalagsa. Eto na lang, katayin ko. Hindi ako makapili kasi ang kati talaga nito. Sorry. Ibang kati yata. Kahit ano na lang. Kahit ano na lang. Bahay, kubo. Ay, nakamute pala ka. Okay, game. Wala na. Live your head. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. You can win at everything that we can try. Baby, you don't have to. No need to worry. No one ever said
bad time. Even if I have to bet you every day. But a smile, be too happy in this life. In a world. Ay, bago yung kanta biglang. Bago isip pala. Sorry, nagbago yung isip ko. Sarap nitong puto bumbong. Ay, patalastas na pala yan. Para sa mga nag-cool off, tapos nakipaglandian na yung ano, sa iba. Nagpag-cool off ka lang, tapos nakipaglandian na sa iba. Ah! Huwag ka munang magaling, ako sana'y pakinggan. Di ko balak ang ika'y saktan, di ikaw ang problema. Wala akong iba, di tulad ng iyong hinala. Sarili ay di maintindihan, hindi ko malaman. Ano ba ang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan? Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. May nasabit pala dito. Kanamahal, sarili ko'y hahanapin ko lang ang mong pigilin ang damdamin sa aking pagkawala. Makahanap ka bigla ng iba, ngunit pagkatatandaan na mahal pa rin kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal, sarili ko'y hahanapin ko lang. At panahon at ang oras na para sarili ay di maintindihan, hindi ko malaman. Ano ba ang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan? Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa.
Ganda pala nung kanta na yon. Okay, let's all welcome our next singer is from the tops of the from the top of the top, and the top under the top was put a top on it, and then toppings, and then putting topping. Sana nakapaganda na. Okay, let's all welcome next Ma'am Ilongga. Grounded ang mic ko. Ma'am Jo, saglit nayos ko. Maingay. Grounded siya. Ayaw niya akong pakantahin. Naayos ko pa. Ano nangyari? Nag-stuck on you? Grounded yung mic ko, Ma'am Advance. Tanggalin mo at isalpak mo ulit. Wala, grounded daw yung mic. Grounded. Parang hindi naman. Ground. Ano niya, oh? Sakit sa tenga. Okay. Okay. Ma'am Advance, pasok. Naglalapag ako eh. Ako na, papasok ako doon sa attendance. Saglit lang naman to. Nawawala. Ay, nako. Wala. Ma'am Nayet, mag-practice na Ma'am Nayet. Maglagay ng ng link. Naglalagay naman yan siya dati. Ang problema, natakot siya kasi 'di ba nakaano siya. Yun nga eh. Baka wala naman. Baka okay na. Nakasali na, ano ang main channel ni Brian? Hindi. Hi, Lobo Girl. Shout out po kay Lobo Girl. Sino nag-invite kay Lobo Girl? Lobo Girl. Hi, Lobo Girl. Asa si Sir Kalige? Sir Kalige, bakit pag ikaw yung, nung ikaw yung inorderan ko, napakatagal dumating, Sir Kalige? Hanggang ngayon, nakaano pa rin, Sir Kalige.
ano pa din siya, ano tawag doon, packing. Packing. Ayusin natin yung pag ano, baka mamaya misinterpret. Fax. Package. Ano lang ba? Hanap ng link ni number 29. Ako na maghanap, ako na. Sige. Sino si 29? 39. Ako na. Si Brian Babaw. Hindi nakasali, pagod kasi ma'am. Ay, nandiyan na ba si Ma'am Mares? Kaya ka napagod? Invited by Mimad Nayet, Lobo Girl. Lobo. Nag-e-echo. Ma'am Nayet, di namin makita si Brian. Pag-typein mo dyan sa live chat. Ma'am Nayet. Ma'am Nayet, pa-type mo sa live chat. Si Brian. Andyan ba? Anak mo ata to, Ma'am Nayet eh. Asan na si Brian? Kanina pinapa-observe niya lang to eh. Hipag ko. Nakapasok na ba to sa private group? Bawal malapag pagbago to si di pa nakapasok sa private ah. Double check ko yung Brian. Anong pangalan sa Facebook? Guys, bawal na sumali kapag hindi pa nakakapag-task. Hindi pa nagagawa yung task. Bawal ilapag. Mag-task muna. Butas. Butas. Task. May kami shout out. Pinapasagot ko na po yan. Ay, hindi. Pwede na pag hindi. Next time lang, next time. Di pa siya pwede, di pa. Next time, Sir Brian Babaw. Tapusin mo na, Sir Brian, kasi doon mo malalaman yung mga mechanics, flow ng live stream, anong nangyayari sa loob ng community, doon. Para pagka nandito ka na sa live, nakaano ka na, well-trained. English yun. Well-trained ka na, Sir Brian. Brian. Ayan. Hello. Ska po. Grounded talaga siya. Bakit siya nag-grounded? Sino agad mo? Sino pupunta sa kawit? Ba't lahat naka-off cam? Ay. Naka-off cam pala. Ayan. Maman Bangs, tapos ka na kumanta? Oo, tapos na. Kanina pa. Anong kinanta mo? Pa yata kumanta eh. Itatry kong kumanta pero maingay yung mic ko. Bahala siya din sa buhay niya. Oy. Masakit sa kanina. Sure. Okay, guys. Ayan. Kanta tayo. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo na tama ang ginagawa mo. Huwag mong dibdibin, huwag mong sipin. Diba nauna ako?
asari. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang ninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin, kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? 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 Ma'am Patty, may kami mag-shoutout. Thank you sa iyong pag-ulay. Ayan, thank you. Okay. Diba? Thank you, Ma'am Patty, sa iyong pa-entry dyan. Diba? Ang microphone ko nagnawa. Next. Who's next? Sir Johnsky, ikaw ang next. Ayan, guys. Kakantan tayo ni Sir Johnsky. Mami Longga, baba na ako Oh. ah. Bye. Ma'am Sige Jo. po, ma'am. Thank you, Ma'am Jo. Ayan. Our next singer for tonight. Walang iba kundi si Sir Johnsky. Sir Johnsky, pasok. Ang bilis nating natapos, guys. Kunti lang yan.
Walang kakanta? Si Sir Junsky, next singer. Or ikaw, Ma'am Ann. Ano nangyari sa kanya? Ay. Nakamute pala ako. Ayan. Yeah, Tyra! Ah, Ay, natapos yun na nako. siguro ang kanta. Nakalahati talaga. Ay, nakalahati. Oo. Pambira naman. Oh. Jesus. Sige, this song is dedicated to Ma'am Ann Bangs. Ay, pinababa lang. Bumaba yung isa eh. Sa kanya sana to eh. Kanya sana. Oh. Diyan lang yan. Diyan yan. Hulaan mo yung title. 50 Gcash. Di ulit. Ayoko ng 50 Gcash. Gusto ko medyo malaki. Oh, di ba, Chusi? Pinahula mo eh. Nilagos. Dali. We were fools, you and I. Now we know we stood still as the days move along. Love was ours, but our eyes didn't show it. Suddenly, we can say we were wrong. All of a sudden, this will watch your mind. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment, there are songs to sing. All of a sudden, everything. Let's not talk of all the times we've been lonely, but let's speak of the times where we'll know. From today, I will live for you only. Where's I sing all these things long ago. All of a sudden, this was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment, there are songs to sing. All of a sudden, everything. La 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 la, la la la, I'm done. La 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 la, la la la, I'm done. La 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 la, la la la. La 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 la. Oh, sunod. Ano sunod? La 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 la. La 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 la. Next, Ma'am Ann Bangs. Ano? Ha? Palaro. Okay guys, log out. Dile, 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 yo a alertear, mile, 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 mile. Bilis lang.
Bakit ano? Bakit may ano? Sir, the reality vlog, shout out. Ayan, na-late ka na po, sir. Ano yun? Ano yun? Hindi po alam. Alin? Parang nag-i-static. Nagtanong ko talaga sino yung kumanta. Sige, last song. King size snack baka mo. Listen, king size wafer. May choco and cheese flavors. Okay? Para kay Ma'am Anbangs daw to. Only you can make all this world seems right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do and fill my heart with love for only you. Only you can to make all the changes in me. For it's you. You are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that
You're my dreams come true, my one and only you. Only you. Can't you make this change in me? For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dreams come true, my one and only you. El Mundo daw, El Mundo, lasong na. Di tama ka lasong ani kay na may mo request. Grabe mga request sila ba? El Mundo, get? Mega love shout, Ma'am Blanky. Okay, El Mundo. Requested by Babs Ryder. Stay beside me, stay beside me. See you'll never leave me. How I love you, how I love you. How I need you, please believe me. In your arms I found my heaven. And your lips have tender part. El Mundo. Your love is all I need in my world. Let tender gaze within my world. How could I ever live without you? El Mundo. My heart belongs to you today. And promise me you'll never break. Say you stay here in my own. Stay beside me, stay beside me. See you'll never let me. How I love you, how I love you. How I need you, please believe me. In your arms I found the heaven. And your lips have tender part. El Mundo. And love is only in my world. Let's tender cases blood in my world. How could I ever live without you? Bigyan lang siya ng Ate Marilo. El Mundo. My heart belongs to you, so take it. I promise you will never break it. Say you stay here in my arms. Here in my arms. La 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 la. El Mundo. Mama Marilu, shout out. Ayan. Okay lang, Mama Marilu. Sir Guard, makiat ka, kantahin mo yan. Sabay ganun.
Highway daw sa Grimsky. Hindi naman nagpalipad eh. Nakailang request na siya. Request na request, hindi naman nagpapalipad. Seek better. Oh, ano yan, Ma'am Ilongga? Bakit may ganun? Papalaro na ba tayo? Sige. Last. I am sailing, I am sailing home again, across the sea. I am sailing, stormy one, to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. Can you hear me? Can you hear me through the dark night, far away? I am dying, forever crying to be with you. How can I say? Can you hear me? Can you hear me through the dark night, far away? I am dying, forever crying to be with you, to be with you. Ma'am Anbangs, ikaw na magparulita. Ikaw na magparulita. Ah? Asan na si Milongga? 1 minute, one. Okay, type present mga guys ha. Hindi ka na-cashier. Saglit lang sir. Kasi kinokopya ko pa sir. Chill ka lang sir. Ilalaglag kita dyan. Huwag kang excited dyan ba? Kinokopya ko pa lang sir. Kantanin mo muna sila. Sige, sige. Habang kinokopya. Konti lang naman tayo. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Ala, 80. Nalito na ako sa bilang ko. Nawala na sa bilang. Ano nangyari? Mamilongga, ilapag ba siya? Wala kasi siya sa attendance. Sige. Okay guys, may bababa ako guys ha, ang mag-comment dito. Ma'am Nilongga, magkanong premyo sa mag-comment? Ba't hindi mo Sige, nilagay? magano ako ng ano dyan, dalawang 100 subs. Ay, comment kayo dyan guys. Kukuha si Ma'am Ilongga ng dalawang 100 subscribers sa mananalo. Comment kayo guys, babayin muna natin yan guys. Mag-comment. Baka sa akin napunta yung 100 subscribers. 23, 24, 25. Busy ang mga tao. Guys, punta kayo dyan, guys! Oh, sana. Okay na ba guys? Pagbalik nyo, type na kayo. Type. Magro-roll call ako.
Nakabalik na ba ang lahat? Pagbalik, please type palaro. Type palaro pag nakabalik na kayo sa live. Type palaro guys kung nakabalik na kayo. 21, 22, 23, 24. Nasaan na si Sir Jun Street? Nawa na. Baka doon na sa kabila. Okay guys, pag natawag yung pangalan, type present. Okay? Type present, Abay Efren. Type present, Abay Efren, Ann Vance, Ate Che, Bernard Manuel, Best 3, Betty Squadra, Herming Channel, Gangay, Inday Elsa, Jensik, Joris, Junski, Tatlea, Kuya Guard, Langke, Manelia, Nayet Vlog, Rainria, Savannah, Sweet V, Tilay MG, The Gulyangers, Jack Diary, and Ma'am Ferlin. Sino hindi natawag, guys? Magingay ang hindi natawag kasi magpapalaro na tayo. Sana yung mga palaro mo dito. Nandyan na siya. Nandyan na siya. Dalawang share, 50 sa sharer. Tapos, 6 na 50 sa pangkalahatan. At isang 100. Tapos, bali 3 na kasama yung sa kay Ferlin. Okay. Play all mo ilan? 8. 8 tsaka 7. Dalawa lang? Ma'am Ferlin at saka si Ma'am Zach. Oo. Guys, sino ang hindi natawag, guys? So, dito tayo sa nag-comment muna tayo kay Ma'am Ferlin. So, bali, dalawa pa. Dalawang 100 subs. Sa comment, doon na ilagay ko. Okay, guys, type present at i-check ni Ma'am Elonga kung nag-comment ba kayo doon kay Ma'am Ferlin. Ito ay mananalo ng 100 subscribers. Shuffle, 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 shuffle. Ma'am Ganggay! Hindi ko Ma'am Ganggay. Palipat ko si Ma'am Ganggay eh. Sis Ganggay. Free lang pag siya sa slot ni Ma'am Ate Che. Pero hindi siya nag-comment. Okay? Hindi siya nag-comment. Ilan lang nag-comment dito? Wala si Ma'am Ganggay nag-comment. Wala. Okay? Ulit. Wala siya. Comment sa check mo nila mo kung nag-comment si Ann. Ay, nag-comment ka? Sabi mo, comment ako. Andiyan, 4 minutes. Ay, nandito nga. Nanalo ako ng 100 subscribers. Thank you. Isa pa. Wala to guys. Wala yung wala. Ma'am Nayet, nag-comment si Ma'am Nayet. Hi, present, Ma'am Nayet.
Opo, Ma'am Ann. May comment. Nag-comment siya, no? Okay, so ang nanalo, si Ann Vangs at saka si Ma'am Nay. Wala kang hand-free. Ayan guys, ang dalawang 100 nanalo ng tigwa 100 subscribers. So dito naman tayo sa isa pang 100, isang 100 sa pangkalahatan. Okay, let's guys. Hindi Elsa, wala kasi hindi Elsa. Hindi Elsa, you there? No? Subscriber. Kuya Guard. Kuya Guard. My present, Kuya Guard. Kuya Guard. Dito naman tayo sa 50 subscriber. Mag-type present na kayo dyan guys. Pag nakita ko na nag-present kayo, matik na yun guys. Sulat ko. Pag napili kayo ng roleta. Advance present na kayo. Andyan si Kuya Guard. So, andyan si Kuya Guard. Kuya Guard ang isang Send 100. daw. Ha? Dito na, nalista ko na, ma'am. Ay, hindi yan dyan si Ma'am Nayet. Dito si Ma'am Nayet. Oh, ba't yan mo nilista? Dito si Kuya Guard. Kuya Guard. Diba isang 100 sa pangkalahatan, tapos dalawang 100. Ayan na, oh. Okay na, Ma'am Milongga. Ayan, oh. Okay, dito tayo sa 6 na. Type present tayo dyan, guys. Advanced type present. Dito tayo sa, 6. Okay? 6 na 50 sub. Ano ba to? Kuya Guard ulit. Okay, type present, Kuya Guard. Kasi ibang naman to palaro. Ay, hindi na ito kasama. Hindi na ito kasama si Kuya Guard na lang. Kuya Guard. Charming, type present. Charming. Type present. Ma'am Savannah. Savannah, Ma'am Savannah, type present. Ay, hanggang si Savannah. Hanggang si Savannah. Unbound. Unbound. Panalo pa din ba to, Mami Longga? Mami Longga? Kasali pa ba to? Hindi na ako kasali kasi nanalo na ako. Ay, iba naman to Mami Longga. Kasali ba ako? Sige, wag na ako, guys. Ala, na-stuck on yun na siya. Hindi ako naririnig. Ayun na yun na, narinig na ikaw. Kasali pa ba kami? Kasi nanalo na kami. Ayan, Pero okay na. ibang kategory naman to Ibang kategory naman, di ba? Sige, Pwede pa andyan yun. Kasi nandyan si Anvang, at saka si Kuya Guard. So, tatlo. Tatlo na lang. Ay. Ma'am Beth, that person, Ma'am Beth. Subscriber. Kuya Beth, ito ba sa libro? Andyan si Ma'am Beth. Andyan si Ma'am Beth. Ma'am Nayet. Andyan si Ma'am Nayet. Sapol. Ano lang? Ma'am Langke. Oh, what is that?
Hindi ka na pwede, Kuya Guard. Okay, sino yung isa kanina? Si Ma'am Nayet. Okay. Si Ma'am Savannah, anda na din. Si Ma'am Beth, Ma'am Ilongga. One, two, three. Si Langke, Ayan, andyan ba nandyan si din Ma'am si Langke? Langke. Andyan si Ma'am Langke, so Andyan. kumpleto na ang ating 6 na subscriber. Dito naman tayo sa sharer. Kung nag-share kayo, may chance kayong manalo ng 50 subscriber. Ito yung, binababa ko yung nanalo Ayan, yung 6 na 50. Dito tayo sa dalawang 50. Shuffle, shuffle, shuffle. Sa sharer yan guys Nag-share ba si Ma'am Ganggay? Ma'am Langga? Check mo si Ma'am Ganggay. Wala siya. Pwede share? Okay, si Ma'am Beth. Mag-share ka, Ma'am Beth. Ma'am Beth, mag-share ka, Ma'am Beth. Nag-share si Sis Ganggay pero wala na siya. Junski. Ayan, nag-share ka ba, Sir Junski? Wala si Sir Jonsky. Check mo na. Yes po, magtanong. Ano po yung tanong? Wala sila, so ulitin. Wala si Ma'am Beth, wala si Sir Jonsky. Ulit, dalawa. Ang dami. Share ba? Wala pa si Ma'am Sami. Alam ko kung hindi na kasi sa payroll kasi ano sir, the reality na wala ko si Ma'am Nelia. Yung sinaga pa? Nayet, nag-share ka ba? Pakyo ni Ma'am Nayet mo. Nag-share pa si Ma'am Nayet? Isa pa. Nag-share si Ma'am Nayet? Hindi tayo natagalan sir Nag-share si Ma'am Nayet? Ako nag-share. Nag-share si Ma'am Nayet yung isa, si Cheryl. Hindi ba si Ma'am Gulyangers? Nag-share po si Ma'am Gulyangers? Okay, Ma'am Nayet. Andyan si Ma'am Gulyangers. Nag-share ba? Nalaglag na naman siguro si host. Ay, andyan. Andyan si Ma'am Gulyangers. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ulit. Wala siya. Wala. Ang ingay kasi ng microphone ko. Ito na lang. Si Renria. Yan, si Ma'am Renria. Nag-share ka, Ma'am Renria. Rhea. Okay ka na, Ma'am Nayet. Noted. Si Ma'am Renria, pa-check. Hindi ka Sir, nag-send the pa ng reality. Rhea. Ano yung Opo, tanong ni nag-share Sir? daw siya. Hindi si Ma'am Renria. Ayan. Ito, si Ma'am Nayet, tsaka si Renria. Dito naman tayo sa Play All. 15 channel. Panalo na lahat yan, guys.
Yung iba wala. Ayan yung nanalo, nag-share natin. So, dito tayo. Dito ko na lang. So, in the channel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 14, 15. Okay? Dito tayo mag-start sa una. Si Ma'am Gang 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito ay kay Ma'am Zack Diary. Ito ay play all from Ma'am Grace. Kay Ma'am Ferlin from Ma'am Nelia. 2, 3, 4, 5, 6. Ay, ala. Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 from Ma'am Nelia to Kuya Guard. Lakong nanalo. So, ito kay Ma'am Ferlin. You're welcome, Ma'am Nayet. Ayan, kay Ma'am Ferlin. So, huwag kayong mag-alala, ipi-play all kayo niyan. Legit yan. Sana yung nagtanong kanina ng yung prices niya daw. Guys, pag nanalo kayo guys, mga 5 days, hindi pa dumating yung subscriber or tumaas yung subscriber, follow up nyo kay Ate Che. Tandaan nyo lang kung sino yung host at anong time at anong date kasi tatanungin kayo. Ma'am Ilongga. Dan. Ayan, back to me. Ayan, thank you, Ma'am Anbang. Thank you sa lahat ng nag-participate ngayong gabi. Ayan, kayo yung microphone ko. Naririnig ba ako? Okay. Ayan. Thank you guys and congratulations sa lahat. Ayun guys, lalapag ko ulit, exit tayo dito kay Ma'am Nelly. Doon guys, namimigay yun si Ma'am Nelly ng subscriber. Pag Yes. sali lang kayo. Ito guys, ilalapag ko, exit tayo dito. Punta tayo doon kay Ma'am Nelly D. Nako Sir Abay, you're late. Advance daw si Sir Abay. Where have you been? Nanaginip Kamusta ang ka ating na, Sir lagay? Abay. Naglagay-lagay? Nagbitay-bitay pa ba? So ayan guys, punta tayo dyan guys. Ayan tayo dyan. Yes, tapos na kami. You are And guys, late. thank you. Thank you, Ma'am Anvans. Thank you kay Bye-bye. Sir Junsky, kay Ma'am Jo, kay Sir Dong at kay Ma'am Ivy. Thank you. And exit tayo guys, kay Ma'am Nelly tayo. Yes. Countdown. Thank you and bye-bye.